Finalize that furniture. Ang antigong at antigo ay tumutukoy sa mga bihirang koleksyon ng mga item na daan-daang taong gulang at kung saan ay natatangi. Ang antike ay kadalasang tinutukoy sa mga bagay na nakolekta dahil sa edad nito, pambihira, kagandahan at natatanging mga tampok nito. Ang vintage ay nangangahulugang isang bagay o bagay na natatangi at ang pinakamahusay na uri nito sa isang partikular na panahon. Sinasabi ng ilan na ang mga bagay na 100 taong gulang ay maaaring tawagin bilang antigong, ngunit ang ilang mga sinasabi ng mga bagay na 50 taong gulang ay maaaring termino bilang antigo. Ang vintage ay isang term na malawak na nauugnay sa mga alak. Ang vintage ay nagmula sa salitang Pranses, vendor, na nangangahulugang mga ubas na pinili sa isang partikular na panahon. Ang antike ay mula sa salitang Latin, antiquus, na nangangahulugang matanda. Ano ang mga antigo? Paano matutunang makilala ang mga pekeng mula sa orihinal? Ang mga antigo, tulad ng mga tunay na mamahaling bagay, ay hindi kailanman lumalabas sa uso, at ang nakuha na ngayong antigo, na may simbolikong imprint ng kultura at kasaysayan, ay mas papahalagahan sa loob ng ilang taon. Bakit napakahalaga ng mga antigo? Una sa lahat, sa pamamagitan ng katotohanan na pinapanatili nila ang ating koneksyon sa nakaraan, sining, kultura, tradisyon. Ang mga sinaunang bagay na nakaligtas hanggang sa ating panahon ay isang tunay na buhay na kasaysayan na makikita at mahahawakan. Tila ang lahat ng mga antiquities ay nagtatago sa kanilang sarili ng isang bagay na espesyal, mahiwaga, kaakit-akit, isang bagay na hindi maipahayag sa mga salita, ngunit nais ng isang tao na maramdaman muli at muli. Miniature antique console table and mirror. Miniature antique tables and chairs.
miniature money queen, and long dress. Miniature cabinet.